Pasig LGU makikipagtulungan sa national government para maimbestigahan ang mga flood control project sa siyudad. Detalye ng balita mula kay Angel Palmones sa RH52. Angel. Nagpahayag ng kahandaan, Kuya Angel, si Pasig City Mayor Pico Soto sa atin ang mga flood control project sa kanyang nasasakupan. Kasunod ito ng paglunsad ni Pangulong Bongbong Marcos ng sumbong.ph website na nagpapakita ng listahan ng mga proyekto sa ilalim ng DZRH. Ang alkalde, good start ang website dahil patid na ang mga flood control project na sa Pasig, maging ang project title, halaga, completion date at specificong lokasyon ng mga ito. Pero sabi ni Mayor Vico, kailangan pa munang pakita ng dokumentong maglalakdaman ng Program of Works at Bill of Quantities para masuri kung nasunod ba ng ayos ang bawat proyekto. Susulat sila sa DZRH ngayong linggo para ma-access sa mga informasyon sa bisa ng Freedom of Information. Una nang ibinunyag ni Soto, kabilang sa top contractors na pinangalanan ni PBBM ay pag-umay-ari ng kanyang mga nakakahukit proyeksyon na mga diskaya. Ito si Angelo Parrosa, ulat para sa DZRH, sa Pilipinas, una sa Pilipino. Maraming salamat, Angel.